Dami natin kakainin ngayon, kaya sumama na kayo sa amin mga Cubs. Okay? Wala. Mahilig ka ba sa mga lutong probinsya at pagkain bukid? All out at malafiestang food trip para sa bisitang dumayo all the way from Taytay Rizal, AG from the East. Kaya sigurin natin itong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang culinary capital of the Philippines, Pampanga. Manta na mga Cubs! Kain na mga Cubs! Kain. O sige, take 2 natin na walang cut. Manta na mga Cubs! Kain na mga Cubs! Laps na! Dito tayo sa Abes Farm sa Magalang, Pampanga. Wow, ang bait. Opo. Ang bait na mga bisita natin, Tol. Kasi nga magalang na sa mga Opo. Ayan, kasama natin AG from the East. Yun. Alex Gonzaga lang naman. At syempre, JC from Tondo. Puro lokal na pagkain, Kapampangan food dito sa Pampanga. Baka gusto nyo nitong bulanglang. O, sige. Wala kaming, ngayon, wala kaming diet, wala kaatrasan. Kahit yung sabaw muna. Try nyo muna yung sabaw. Oh, sorry. Ayan na. Pakita natin. Parang samgyupsal. Oh. Lalagyan mo ng buro, yung fermented rice, kasi roll nyo. Uy, lagyan mo naman ng isda. Okay lang din. Ako, yung isda. Ano lasa? Hindi ko pa natikman yan. Kahit mapait yung mustasa, pag nilagay mo buro, okay lang. Dapat pala ganito na lang yung mga vlogs natin. No? Harap ng mga vlogs nyo. No? Ano lang, control lang, wag lang sa sobra. Ang sarap nung binukakang Binukadkad. binukadkad. Ano to? Baby squid. Baby squid. Sinutay. Para siyang ano. Actually, yun ito. Sinutay. Sinutay saan? Bawang. Mabawang yung lasa eh. Yung bulang lang naman, hindi ko alam kung lahat pan nito. May mga ayaw, nito. Kasi yung amoy niya. Ako nung bayabas. Ay, ba't ayaw mo ng bayabas? Masarap ang bayabas ah. Hindi ko sinigang ng bayabas. Dahil sa amoy lang. Kala ko kanina ako yun. Yung gulay kayo, may ano dito, pakbit Kapampangan. Alam niyo ba na ang okra ay very healthy sa anti-cancer siya. So, very healthy siya. Antioxidant. Kaya dapat kain ka na maraming ganyan. Steamed na. May matututunan pala tayo kay AG. Ay, maharap din to. Ano to? Adobo na hinimay, para naging flakes. Ano tawag nyo dyan, Tol, sa hinimay? Sinime. Sinime. Oh, galing. Fried version. Ang lutong sa bibig. Ikaw ba, AG, ano yung paborito mong lutong Kapampangan? Emmy's barbecue. Pasalubong yan eh. Tapos, Pauwi ka na eh. Tapos order ako ng order sa Shopee, laging kinakancel. Pauwi agad? Sige, ano ba yung Kapampangan? Hindi ko alam. Tocino. Yun, tocino. Tama. Siyempre, pag sinabing Pampanga, di rin nawawala yung sisig. Ah, talaga? Sis, kayo pala uwi din. Oo. Matagal naman na ang sisig. Based naman dun sa storyang nakalap namin sa isang chef, ang sisig since 1700s pa naman talaga siya. Nag-umpisa siya na parang gulay-gulay lang. Tumatayo ka na, kuya, ha? Eh, ayaw niyong ipasa yung... Hindi may hiningi eh. Hindi. Sige, kwentuhan lang kayo dyan. Kakain lang kami ni JC Pero rito. nag-umpisa siya sa papaya salad, tapos inasiman. Ang word kasi na sisig, sa Kapampangan is maasim. Kaya sinasabi nila sisigan maini. Asiman nyo to. Eventually, after ilang years, naging pork na. Imbes na papaya, nag-originate siya sa salad. Panahon pa daw ng Kastila yun. Kaya meron dalawang variants ng sisig. Isang sisig moderno, isang sisig antigo. Yung antigo, yung makalumang sisig. Yung modern, nakasisling na. Ah, hindi ba sisling ang sisig? Hindi. Naging modern na lang talaga siya. Ang original naman ng sisig sa akin, kay Mang Jerry. Tapos tinapatan ni Decho. Kain ko lang doon kagabi. Totoo, doon ko unang natikman ang sisig. Okay din ang sisig nila. Kakakain ko lang doon kagabi. Hindi ko alam na ang sisig pala is Bicol, kaya akala ko parang Pinoy food. Ikaw, JC, anong paborito mong pagkain Kapampangan?
Yung dating Kapampangan ko siya. Like siya Kapampangan. Uy, taga saan? San Simon. Kaya pala tinatanong niya yung San Simon kanina. Hindi ko na patandaan kasi dito. Anong madalas niyang pinapakain sa'yo? Nung panahon na yun? Kasi, choy. Mga gulay, Gulay. Parang mga ganun mga pakbet. Pak na pak, bet na bet, no? Bet niya, kaya pinak niya. Uy! Mga Kap, baka naninibago kayo. Hindi kami yung sunggab ng sunggab. Nakakaya may bisita eh. Ba't Cubs? Mga kabalen. Kabalen is mga kababayan. Yung kabalen. Kayo naman yun sa amin. Para medyo Tagalog. Buong Pilipinas. Parang ibig sabihin ng parang kabayan, kalugar. So, sinorkat namin yun, ng Cubs. So, paano kayo magkapampangan? Wah! Sa kanya, magpaturo kayo kasi minsan nakakapagbato naman yan ng Kapampangan. Wah, yes. Totoo ba? Oo. Wah. Wa means wala. Wa. Hindi, wah yun eh. Wa is yes. Tama. Saguli, ano yung saguli? Saguli, Ah. pagka pupunta ka sa CR, goli ka. Oy! Iba Ay, yun! hindi ba yun? Sorry, Iba sorry. yun. Kala ko Sagli, teka lang. Sago? Teka lang. Yun, sagli. Magkwento ka ng kapampangan, yung hindi ko maintindihan. Eh, bali magsalita ako, dala ako ma-19 Ay, sila pala Kapampangan. Salita na lapo niya. No, sa 2020. Di ba, Tol? Oo. 2020. Anong yung 2020? Nakuha niya, Tol. Nakuha niya. Tig 2020 tayo. 2020? Ba't mo naintindihan? Eh, 2020 yun eh. Bakit nung siya yung ginayang ko, hindi niya nakuha? O sige, isa pa. Sabi ko kasi, hindi nyo naman kami naiintindihan, so pwede namin kayo ibenta ng 20-20. Ang Kapampangan, pati yung salita ng number, may ganun. Umorder ng Starbucks. 20 sa Oy! Ano ba yan? Napahampas tuloy ako sa 20 ko eh. So, ano kayo? Kapampangan talaga. Pag nandun kayo sa bahay, kapampangan talaga salita niyo. Para sa nag-aaway-away. Umaga. Nung nag-asawa na ako, hindi na eh. Kapag di ba siya Kasi hindi naman Kapampangan ng misis ko. Sa mga bata, Tagalog na rin naman. So, sa bahay, wala akong kausap na Kapampangan. Maliban na sa mga kasama namin. Ang asawa ko Bahay. hindi kapampangan. Ang asawa ko naman ang napangasawa, pam-pam, papam-pam. Pareho rin sa kapampangan niya, papam-pam. Ako yun. Actually, yung mga Kapampangan sa mga taga-Taytay pa nag-usap-usap sa umaga, pareho. Yung malakas, maingay. Malakas din kayo. Alam mo yung Tatay-tay. Maingay. Ang tatay lagi parang pasigaw. Aktibong-aktibo, no? Ganun din kami pasigaw dito. din kayo. Bakit? Anong reason sa inyo? Kimekeri sa amin. Kasi, ang mga Kapampangan, nagyayabangan. Sa mga pag Likas daw yun, na mayayabang sila. So, kapag nag-usap yung dalawa, nagpapataasan, pero hindi siya yung hindi yung nakikipag-away na way. Hindi rin yung may intimidate. Oo, walang ganon. Talagang normal lang silang Parang nag-uusap. sa taytay nga. Sa taytay din, pasigaw kami lahat in ano namin. Todo namin. Kasi nagising ako dati, nagising ako sa bahay ng ano ko. Kala ko may nag-aaway. Binabalikan mo na talaga yun. Oo nga. Hindi mo sa away. Ba't ka natulog doon? Anong ginawa nyo? Wala. Wala lang. Nag-housekeeping. Nagulat ako kami nag-aaway. Ay, normal lang pala nila. Sige nga, mag-usap nga kayong dalawa. Kung paano kayo magsalita sa Taytay, tapos kung paano kayong magsalita Sa sa... taytay, parang ikaw na, pumunta ka na doon na, kakainis ka na. Parang gano'n, mataas na gano'n. Bumili ka nga ng suka dun sa ano? Ganyan. Sa tindahan? Ganon pa yung tono nila eh. Kami Yung ano? Pag ganong ganon. Sabi niya. Kainis ito eh. Pag ganun ka, para kaming gano'n. Tapos, nung tumira na ako, ang ate ko nung tumira, umalis siya sa bahay namin. Tapos bumalik siya, parang naguguluhan na siya. Hindi na siya sanay. Hindi na siya sanay. Tapos ako din, nung tumira din ako, tapos na talagang magulo lang talaga pala yung pamilya namin. Maingay pag mami ko sa umaga, ganun pala yun. Kasi may sarili na rin akong bahay, so parang iniisip ko, hindi pala ako sanay sa ganun. Kaya pinalayas ko yung nanay ko dun sa bahay. Uy, wag. Baliktad. Ikaw, JC, paano sa tundo? Pagka umaga? Hello po. Ano, magiging... Oo, bait. Oo. Gagalangin sila eh. Kaya pala. Pero wag mo nga antayin mag-fiesta dahil talaga mag-jinuman yung mga Natikman mo to, Tol? Oo, Tol. Lang? Tumawid na ako dyan. Meron ba kayong parang wishlist na matikman nung pumunta kayong Pampanga? Wala. Hindi ko talaga alam. Hindi mo lang talaga alam. Alam ko lang yung Pampangas West tsaka McKinney. Wait, ang tosino ba nag-originate sa Pampanga? Sabi nila, ewan ko lang. Hindi ako 100% sure sa mga nanonood. Pero kasi nakalagay, home ng Tocino is Pampanga. Tapa dito, hindi. Hindi.
Ang tapa, matagal na yun. Tocino, tsaka longganisa wala kayo no? Sa ano yun Meron kaming version na longganisa, matamis. Yung mga longganisa, di ba, lokban, vegan. Magiging favorite ko na pala talaga ang Pampanga kung talagang dito ang tocino. Kasi bata pa lang ako, mahilig ako sa tocino. Parang lahat yata gusto yun. Wala pa akong narinig na hindi ako kumakain ng tocino. Masarap kasi. Ay, ang sarap. Yun. Ang sarap ng tamis niya eh. Kamatis, tiklog na maalat. Ay, oo. Perfect. Ano yun? Almusal? Pakipalitan mo lang ng tocino. Uy, wag! Tocino fried rice, no? Tsaka itlog. Bata ako talaga, sa totoo lang, sobrang tagal kong kumain. Kwentuhan ko kayo, sobrang tagal kong kumain. As in, Itbulaga na, natatapos na ako, pabaliente na. Anong oras na yun? Oo, napapagalitan talaga ako ng daddy ko. Tapos, pag kunwari, sinigang, o kunwari, mga munggo, naku talaga nai-stress na ako noon. Nasabi ko pa nga nun, ay, parusa na naman, nasampal ako ng daddy ko. Kasi talagang, parang, hindi talaga ako mahilig kumain nun. Pero, kapag tocino ang ulam, excited talaga ako. Ibig sabihin yung sinigang hindi mo nagustuhan bilang bata? Ang bata, hindi ko talaga gusto yan. Munggo, toge, yan yung mga hites ko talaga nung bata ako. Ang sarap pa naman. Pero ngayon, paborito ko yung mga yan. Ampalaya, pag nakita ko na yan, talagang nai-stress na ako. Hindi ko na alam paano makakawala sa hapagkainan. Tagal ko talagang kumain. Kasi nasasampal pero pag tocino, isang lapag, ubos. Ay, oo. Walang abot ng isang oras. Wala, talaga kain kaagad ako. Tapos, alam na nga ng parents ko na hilig ko tocino. One time lang nila in-serve. Di ko nga makalit. Parang one time lang o twice. Talagang, ang lagi lang nilang sinaserve, mga gulay, mga ganyan. Ako din nung bata, hirap din kumain. Matagal din, parang ganyan din. Tocino lang din Hindi naman, sardinas naman sa akin. Yung lata. Ganun lang kababaw yung gusto ko nun. Tapos inuubos ko na yun. Pero pag ibang ulam, ayaw mo din, di ba? Oo. Meron akong specific na ulam na sardinas pala ubos. sa'yo. Ewan ko lang sila kung ganun din. Kung padadalan mo ako ng kutsinina, padadalan kita ng sardinas. Ang ganda nun, good deal yan. Sige, deal. Pero sa inyo, sino kalaki din? Tumulo ka. Kayo, ano ka nakain? O, mahilig ka na talaga kumain. Ako nung bata ako, matagal din ako kumain. Matagal pareho. Kasi ang dami kong kumain. Hindi. So malakas talaga akong kumain. Mahilig ka kumain. Ikaw? Lahat. Hindi ako naniniwala. Nung bata, di ba mapili? Ay, hindi. Hindi kayo mapili? Ako hindi. Kasi naalala ko, yung daddy ko, pagka, bawa, ayaw kong kumain ng gulay, normal naman sa bata yun, di ba? Papagalitan ako. Kaya bata pa ako, sanay na akong kumain ng gulay. Shoutout po, Daddy Jun. Oo, shoutout sa daddy ko. Daddy Jun. Naman sa daddy ko, si Daddy Bonoy. Kasi tikman ko ngayon yung bayan. Ito. Face your fear. Dessert mo naman pala to. Hindi ko talaga siya maano. Lalagyan ko bang gulay o sabaw lang? Hindi, masarap siya. Manamis-namis. Pork kayo dito, chicken tocino. Pareho. Pork tocino ang gusto ko kasi chicken. Pero may chicken tocino naman din. Kami pork. Yun naman kasi ang original yata nun Pork tocino. Pork talaga Ang sarap talaga ng tocino. Meron dito, Masarap ako dyan. iniihaw nila yung tocino, ginagawa nilang barbecue. Meron ganun. Yung isang restaurant dito. Ay, pero Tocino masarap na may din kanin, tsaka may... Smoky yun eh. Smoky flavor na yun pag ano. Talaga? Hindi magka-caramelize kasi yung ano pag inihaw. Parang barbecue na rin talaga. The best. May bago tayo matapos dito, natikman nyo na lahat. Meron pa tayong dessert. Sikreto ni Maria. Yeah, meron to sikreto sa loob nga. Kaya yun yung ano. Pag tinanong mo naman sa kanila, hindi naman nila sasabihin. So kailangan mo siya orderin. Ano kaya yung sikreto nito? May laway nung Actually, baka hindi rin namin pwede sabihin sa video, no? Kasi sikreto siya, no? Clue na lang, clue. Blue. Uy! Hindi naman clue yun, ibinigay mo lahat eh. Parang siyang Thai mango rin sa may ice cream. Edit out. Nakatago sa ice cream yung sikreto ni Maria. Pero pag kinain mo siya, sarap ng combination. Oo nga, hindi na tayo tumigil eh. Sarap niya. Yun o, may hinihimay ka sa loob. Yun yung sikreto. Kasi hindi mo makikita kasi puro puti. Oo, tinakpan. Wala na nga kami ma-explain, basta masarap siya. Masarap siya. Ikaw ba, AG? Totoo to. Mahilig ka sa mga matamis? Nung tumanda ako, nung bata ako maalat. Oh? Mahilig ka sa maalat? Chichirya. Tapos ngayong tumanda ako, parang kailangan sa bawat kain na dessert. Ano ba yun? Oo. Ganyan din ako eh. Dapat may dessert. Wala naman akong pakialam. Parang hindi kompleto yung meal pag wala yung tamis. Oo.
Tsaka tapos pag hindi ako nag-sweets, di ba parang bumababa energy ko? Yung parang masama nilo. Thank you nga pala sa mga staff nitong Aves Farm. Kanina lahat to, pinapare nila para sa atin. Yes, maraming salamat. Kay Sir Joey na nandyan sa side ng camera. Bite ni Sir Joey. Wala nang nagluluto, wala nang nagsiserve, nandito na sila lahat. Oo. Pati nga yung ibang customer, pinatulong nila yun. Diba pwedeng abot nyo dun sa isang time? Ano, customer, dun ako. Kasi nanonood po kami sa vlog. Bakit pagdating sa dessert, hindi na kami tumigil. Uy, ang sarap. Super. At yung abe pala, hindi ko alam kung yun yung reason kung bakit abe to Kasi ang abe parang kaibigan Yung ibig sabihin. Kapampangan yun. Kaibigan. Kala ko Japanese yun, so abe. Friends pala ibig sabihin. So, Yeah, friend. naiyak ako. Bakit? Dahil sa abe? Wala, may iyak ako sa mga nalaman ko ngayon. Parang ang drama naman ng abe. Abe lang naman yun. Tsaka feeling ko kung Japanese to, nung binukad ka dyan, na-blurred yan. Ayaw niya. Ay, naku ha. Ayan na, Mayor TV ha. Nalalaman ko yung mga blur-blur na yan ha. Ano ba yung blurred? Bakit ka nagre-react? Naririnig ko lang din yan Ano ba yan nakikita? Mukhang Mga anime. Binulong ni JC kasi kanina. Joke niya yun. Bakit ba sila nagre-react? Ako hindi ko alam yun. Bakit blurred? Hindi ko rin alam. Alam ko yung blur. Pinakita ng asawa ko sa akin. Hindi kasi, Japanese, di ba? Blurred. Bokeh yun Bokeh. Sa pagpipicture. Yung background na lumalabo, bokeh ang tawag doon. O kaya, Binoke. binoke. Alam mo, pag pinapaka, nagiging blur Galing mo, Ton. Ang galing. Nailusot mo. Galing. Inaabangan niya yung mga pagbukaka na. Tapos nalulungkot siya kasi blur. Ako wala akong alam dyan. Ako hindi ko rin alam. Artistic yung alam ko. Yun nga, yung bokeh. Artistic lang yung sabi. Artistic blur. Bukake. Uy! Kaya mga Kaps, hanggang dito na lang muna pero lilipat pa kami. Tawid na lang kayo kay Miss Alex Gonzaga para sa mga susunod na pupuntahan dito sa Pampanga. Dito sa Cabs Nation, hanggang dito na lang. Muli po, ako si Cabs Chess. At ako po si Mayor TV. At kasama natin, Alex Gonzaga and JC. Yeah. At muli ito ang Team Kalas TV 2023 na laging magsasabi at magpapaalala sa inyo. Na wag nyo kakalimutan at lagi nyong tatandaan. Cheers muna tayo. Cheers tayo. Cheers. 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 Manyaman! Kenny! May Kenny Casino! Bye, peace out mga Kaps. Tawid tayo kay Miss Alex Gonzaga para sa mga part 2 nitong pupuntahan namin. So tatapusin na muna namin to. Papatakip natin kay Alex at Pamuilin. Yes. Mag-1, 2, 3 ko na muna kami dito. Time check mga Kaps, 12:43 p.m. Sunday, August 27. Kung mapapansin nyo, medyo parang dalawang part yung nangyari namin collaboration with Alex. Totoo nga na dalawang part yon. Yung unang part ay ginawa namin nung June, first week of June. Kaso ginabi kami, hindi namin natapos yung mga kailangan tapusin dun sa video ni Alex. Kaya nag-reschedule kami for part 2. Kaya lang pagkatapos nun, yun yung mga panahon na pupunta na ako ng Dubai. 8 days din ako nawala nun. Pagbalik ko, si Alex naman ang aalis. Pumunta siya ng Europe. Matagal din siya doon. Tapos pagbalik niya, yun naman yung mga panahon na pupunta ako ng Hong Kong. Pagkatapos ko naman ng Hong Kong, si Alex busy na kasi nanganak si Ma'am Tony ng Daga. Congratulations po, Ma'am Tony. And after noon, pumunta kami ng team nila Mayor. Kami, Team Kalas sa Taiwan. Yun yung napanood nyo previously. Ngayon lang ulit nagkaroon ng chance after namin ng Taiwan kasi kakauwi lang namin galing Taiwan. Ngayon namin maitutuloy ang aming pangalawang pagkikita ni Alex. Kaya lang wala si Mayor ngayong araw dahil nga Sunday, family day niya. Hindi talaga kami nagbablog pag Sunday. Hindi na lang din ako nag-vlog. Enjoy na lang natin yung mga bonus clips natin with Alex dito sa part 2 niya. At sana panoorin nyo rin yung episodes ni Alex patungkol naman dito sa Pampanga visit niya. Let's go! Next clip! Time check mga Kaps, 12:52 ng tanghali. At meron dito nanananghalian pa. Ay tapos na pala, nagde-dessert na. Paalis na kami mga Kaps. Uy, ano yung kinakapagod? Parang hindi naman ako nakakaroon na mag-dito. Hindi natin yung ginagawa ako. Nag-aanap na naman siyang gagawin kada matutukan ng camera kung ano-ano kinakapa. Buti pa ito, kumakain lang. Well, as usual, bonus clip. Hello! Baka naman! Hello! Kahit bonus clip lang. Sundan nyo kami mga Kaps dahil meron tayong bisita. Ay, napanood nyo na pala, nakita nyo na yung bisita. At nagtatago naman to si Dwayne. Hello Dwayne, say hello to Cabs Nation. Hello to Cabs Nation. Ang dami nun. Okay, kita-kits doon sa pupuntahan.
Bye-bye! G! Alis na tayo, tol. Tara na, alis! G! Time check mga kaps, 2:18 na tayo nakarating dito kasi medyo ginagawa yung daan kaya may konting delay. Pero nandito na tayo sa Abbott's Farm. Ayan oh, nature na nature. Andun na sa loob sila Mayor TV kaya check na lang natin mamaya. Kaya mga kaps, hindi na kami magbablog dun sa pangalawang pupuntahan ni Alex. Ay, yun. Kaya maliwanag tol, wala kang kinahawakan. Ayan pala ako. Hindi na kami magbablog muna ha. Ay hindi, ikaw magbablog ka, kami yung hindi. Hindi na kami magbablog doon. Trip lang. Ikaw ang magbablog doon sa next stop. Di ko sasabihin kung saan para... Pupunta kami dun sa mga bilo-blur. Ay, oo. Yung mga binukang tilapia. Ayan. Papunta na kami doon. Inaayos lang namin tong pagkain. Kakain yung iba tapos bayaran na. Hindi naman uwian. Lilipat na. Bayaran na. Exit na ako. Sige, may magbabayad naman. Ayan. Ayun mga kaps, puntahan nyo kay Miss Alex Gonzaga. Yung susunod na pupuntahan, hindi ko na sasabihin dito pero makikita nyo. Let's go! Ano yan dala mo? Akala ko giveaway dun eh. Hindi yan binibenta. Huwag mo iuwi. Tapos may big giveaway. Kung ano-ano na uuwi pa sa Taytay yan. Meron tayong konting alay. At saan napunta yung alay natin? Ayun! Yun yung alay natin. Para kay AG. Atid natin tol. Tao po! Ano meron? Kakatok. May pasalubong kami. LA Bake Shop. Cheese bread. LA pa? Siyempre! Yan yung famous na cheese bread na masarap. Try nyo kahit pa isa-isa lang. Hindi na kayo sasama doon sa susunod na restaurant. Kasama naman siyempre. Kasi parang nagbigay na kayo kaagad. Salamat. Oo nga. Hindi ulitin na lang natin. 1.5 lang yan, 1.5. One time mamaya pala pagka-off na yung cafe scene. Yun na. Okay. Thank you mga Caps. Ang init pa. So dito kami lumipat mga Cals, pero hindi na muna namin sasabihin kung nasaan kami. Basta abangan nyo lang yung video at kumakain pa rin kami. Lilipat na naman kami yan. Pero, Ibang bahay na kami. nagyayaya na naman po si AG ng another food Kailangan trip. sleep. Dessert na, dessert. Dessert na namin tong lugar na to. Hindi naman siguro na-recognize yung background niya, no? Hindi ko pa din-disclose eh. Ayan, pupunta na kami sa halo-halo. Pero, baka daw sarado. So, pupunta na lang kami ngayon sa isang halo-haloan. Okay? Okay. Mukhang nandito na sila mga Cals. Ay, hello po. Hello po. Kamusta po? Ayos lang po. Kamusta biyahe? Hello Alex. Sige, hello po. Hello po Trito. Hello JC. Kamusta po? 3 days lang. Ano, biglaan lang. Parang biglaan. Hindi pwede. Patayin ko muna ito mga kabsa. So tinanong ko na agad dito, papunta kami dun sa Celis Carinderia. Yun din yung karinderya na binlog na namin. Dito papunta yun sa King Boulevard, San Fernando. Nakakatuwa lang kasi kay Alex di na ako na starstruck kasi part 1 na kami. Mas nakaka-starstruck yung asawa niya si Mikey. Pero hindi po ako, straight naman po ako. Na-starstruck lang ako kasi ang bait niya. Talagang bumaba siya para makipagkamay. Nakakatuwa lang. Nakakataba po ng puso. Salamat Sir Mikey. Tara, kain na tayo doon. Malapit na po kami. So dumayo talaga sila dito para umorder ng lumpiang siya. Yangit. Kasi Sir Mikey nag-order niyan. Dinayo pa nila dito. So far nakakain naman sila ng exotic. Medyo nahihirapan lang si Sir Mikey. So pagkain ng exotic. Pero si Uncle Dodo bale wala sa kanya eh. Kayang-kaya niya eh. Okay, dahil ganon, ito na gagawin natin. Every week, meron tayong one night na fried frog. Wow! Kawawa si Sir Mikey dito dahil kanina pa siya pinapasubo ng mga hirap siyang kainin. Kahit pa paano naman na-survive. Ewan ko lang mamaya. Ewan ko lang dahil nakawan ng camera ngayon, baka bigyan ulit siya eh. Oo, Uy, nakakaya naman sa kanya. Pwede. Ay, maging mahiya ka. tatagalin yung ulo. Kaya mo na kuha. Pitit ka na lang para ano. Napatubo! Okay na. Mikey. Ay, nag-aaway na. Dati mo Ako. nag-aaway. Tawag pa to. Wait, kasi gusto rin ako, hindi ko gusto. Ano? Ayan o. Pumipikit na lang ako. My version. So crispy.
Ayan pala eh. Ayun o. Thank you, Sir Frankie o. Pinakitaan niya yung mga cups namin. Ako din. Ayan pala. Kailangan niya. O, kita mo? Basic. Parang siyang crispy adobo. Di ba? Kainan muna dito. Balikan namin kayo mamaya. So, nakalimutan ko kayong i-update mga kaps. Lumipat kami dito sa Razons, Halo-Halo and Palabok. So, syempre kasi merienda time na. Ang time check natin ngayon is 2:30 p.m. So, pagkatapos ng kain ng mga exotic, dessert muna. Excited na nga to si Uncle ulit. hindi naman mahirap kainin to. Halo-halo lang to. Halo-halo. At saka kung gusto nyo tikman yung palabok. Pero tingin ko halo-halo pa lang okay, dessert na. Hindi pinaganda ako talagang. Mabigat kasi yun, pinagsabay eh. So update ko kayo mamaya. Did you order pala ako? Dito naman tayo ngayon sa Dolores, katabi nung binlag namin ng 50 pesos kasi ito na yung last stop para bumili ng mga pasalubong. Maghanap kasi si Alex ng Emmy. So dito meron sa lahat ng First Bite. Dolores San Fernando, Pampanga. Kailangan pala. Oo nga naman. Kailangan pala to, phase 3. Dito meron mga cards, iba't ibang pasalubong, pwede nyo bili. Oh, may mga cake din dito. Oo, dapat first bite nila. Order ako sa Shopee, tapos lagi nila cancel order. Meron pa? Pinakyaw na. Ako sa ano sa main ko, sa teka, tawagan ko si... Ate, kalma. Tawagan ko si... Ay, kilala si Emmy? Huwag early ko siya pumayag sa... Kilala mo si Ate Emmy? Nasaan na si Ate Emmy? Akaliga mo si Ate Emmy. Tao pala si Ate Emmy. Akala ko markirun Ay, tao ka ba? Si Fatima to. Si Pela ni Fatima. Pwede ka mag-intro dito. Si Emmy yan. Si Fatima nga yan. Anak. Kami ano para talaga sila for face ko. So pauwi na kami, sa sobrang saya, sa sobrang excited ko, hindi ko na na-vlog yung pagbabay namin, pero ayun sila, nandun sa likod. Ay wala na pala. Ayun sila, nandun sila. Lock na van doon. So sana nag-enjoy kayo sa napanood nyo. And tawid din tayo kay Alex para mapanood yung na-miss ko man na i-bonus clip dito. Sigurado nandun yun. Let's go! Bye-bye!